Sino masaya ngayong araw na ito? Huwag natin kalilimutan, mas makapangyarihan ng Diyos natin sa mga problema, suliranin na naingkwento na natin sa pang-araw-araw natin buhay. Ang sabi ng Biblia, Jeremiah 32.27, I am the God of all flesh. Is there anything too hard for me to do? Ako ang Diyos ng sangkatauhan, mayroon bagang mahirap para sa akin. Meron ba kayo naiisip na mahirap? Sa Diyos ay baliwala lahat yan. Bagkos ikaw ay manampalataya sa ating Panginoon. Amen? Luke 18.27 All things that are impossible with men are possible with God. Ako ang daladala niyo yung mga imposible sa financial, imposible sa relasyon mag-asawa, sa anak, sa Diyos lahat posible. Tandaan po natin yan, salita ng Diyos yan. Luke 18.27 Ang sabi ng Biblia, the things which are impossible with men are possible with God. Ano ba ang naisip niyo mga imposible? May naisip ba kayo mga imposible ngayong araw na ito? Hinahamong kayo ng Biblia. The things which are impossible with men are possible with God. Kaya tas muna natin dalawang kami natin for the month of February. February. Sabi natin, I am blessed this month Forever and ever. I am highly favored with God and men. The joy of the Lord is my strength. I receive long life, satisfied life, good health, no more sickness in this body. This body is the temple of the Holy Spirit. I am rich, I am not poor. This church is blessed by the Lord. My family is blessed by the Lord. Covered by the blood of Jesus. In the name of Jesus, I receive all the blessings of God in my life for this year 2024. In Jesus' name, Amen. Ayan. Masaya na tayo lahat. Amen. Ang ating topic ngayong umaga dahil uh, buwan po ng Pebrero, tapos na po yung Power of First. Pero mamaya ay meron tayong uh, Festival of First Fruits. Mamaya natin ibibigay yan pagkataas ng preaching time. Ngayon namang buwan ng Pebrero, pag-usapan natin yung pagmamahal. Iba't ibang klase ang pagmamahal na sinulat sa Biblia. Pagmamahal sa Diyos, pagmamahal sa ating kapwa, Pagmamahal sa ating uh, pati kaaway, dapat mahalin. At pagmamahal din sa gawain ng Panginoon. At ngayon tatalakayin natin ngayong umaga, pagmamahal sa ating bansa. Sabagat uh, napapanahon sa ating bansa na kailangan tayo mismo mga bonagin Christians ay mayroong role sa bansa natin na hindi para libakin kundi para mahalin. Kaya pinamagatang kong uh, pakilagay mo yung title natin, God's Love for the Nation, especially the Philippines. Hindi naman nagkamali ang Diyos na tayo'y ay Pilipino. Tingnan mo nga katabi mo, Pilipino ba'y katabi mo? <laughs> Sabi isa, Are you Filipino? No, I'm a Lucano. <laughs> Ayan na, pag uh, pumunta ko eh, sa Hawaii, tatanungin kayo ng ganon. Are you Filipino? No, I'm a eh hindi niya alam, Pilipino rin siya. Ang ang ating uh, ang ating hukong uh, panginoon, mahal ang bawat bansa. Hindi naman nag-aksidente naging tayo ay Pinoy. Eh ilong pa lang Pinoy na Pinoy. Amen. Walang umi amen <laughs> Praise God, kulay pa lang Pilipino na. Praise God, ugali pa lang Pilipino na. Kaya wala nang ibang magmamahal dito kundi ang tayong kapwa Pilipino. Ngayon, meron ba sinasabi ang Biblia kung ano ang role natin bilang Pilipino sa ating bansa? At kapag tayo mapagmahal, siyempre may pangako naman ng Diyos sa mga anak ng Diyos kung paano at sino at ano ibibigay ng Diyos sa ating lahat. Buksan natin ating Biblia sa Psalm 33 verse 12. Yan ang ating teksto ngayong umaga. Mamaya ipagpe-pray natin, special prayer. Ang buong Pilipinas ay nananalangin ngayon sa ating bansa. Psalm 33, verse 12. Basahin natin lahat. One, two, ready, go. Blessed is the nation whose God is the Lord. The people He has chosen as His own inheritance. Ulit-ulit, basahin natin. mapalad ang bansa na ang Diyos ang Panginoon. Napakarami pong bonagin na sa bansang Pilipinas. Duson, Bisay, sa Mindanao. Sa Bulacan lang, napakarami pong mga pastor, mga kristyano na ngayon. Kasi gusto ng Diyos, bago dumating ang Panginoong Heso Kristo, ay makakilala ang napakaraming tao sa Kanya bilang tagapagligtas at Panginoon ng ating buhay. Sabagat ang sabi ng Matthew 24, verse 14, This gospel will be preached to all the nations of the earth, and the end, and then the end will come. Ang sabi ng Matthew 24, 14, And this gospel of the kingdom will be preached In all the world, kasama do po, doon po ang Pilipinas. As witness to all the nations, then the end will come. At nagpapasalamat tayo sa Diyos dahil sabihin mo sa katabi mo, pinili ka ng Panginoon. Huh? Sa dami ng maboborn again, 110 million plus na Pilipino ngayon, eh ikaw at ako, ay pinili ng Panginoon. Napakahirap bon naging ngayon. Marami mga piloso ngayon. Marami mga sarado ang puso, sarado ang tenga sa ebanghelyo ng Panginoon. Kahit sharean mo, kahit akayin mo sa, sa gawain ng Panginoon, mga allergic sila at mga kinakati sila. Pero ayain mo sa inuman ng mga kabataan, sa... Ano tawag sa ganun? Agayain mo sa shabu, mabilis pa sa alas 4 nandun sila. Ayain mo sa piyesta, ayain mo sa masamang barkada, mahilig sila. Gawa, sa gawain ng Diyos, ayain mo. Mga may ganun e kayan ka, Pero purihin ng Panginoon, lahat na nandito ngayon, mahal na mahal ng Diyos, sabagat minahal tayo ng Panginoon. <laughs> eh, subukan nyo mag-share next week. Itong week na ito sa inyong mga kaibigan, sa mo sa inyong kapitbahay, sa inyong mga kamagana. Mag-share mag kayo ng tungkol sa Biblia. Napakahirap. Pero purihin ng Panginoon. Ikaw at ako, malambot ang puso mo sa Panginoon. Unang katok pa lang sa puso mo. Napapanaginipan mo siya. May nag-share sa iyo. Nakaalala mo ang Panginoon. At isang araw, tinanggap mo siya bilang Panginoon at sariling tagapaglitas alam mo, pinakamasayang tao, uulitin ko sa inyo. Pinakamasayang tao na nabubuhay sa mundo. Ang pangalan nila ay nakasulat sa aklat ng buhay sa langit. Luke chapter 10 verse 20. Kaya nga sabi ng Bible, rejoice. Because your names are written in heaven. Yung pangalan mo nasulat sa aklat ng buhay sa langit habang ikaw ay nagkakaedad, pataas ng pataas pag nagbe-birthday ka, sino nag-birthday ng inero? Taas ang kanakamay. kamay. Happy birthday sa inyo. Pakitaas ang kamay at tingnan natin yung katabi natin. Baka nag-birthday yan. Ibobloot kayo sa Heaven's Blend mamaya. Pag ikaw ay nagbe-birthday, pagpapasalamat ka sa Diyos dahil ikaw at ako nadagdagan na naman ang taon natin. Ibig sabihin, ang Diyos nagbibigay at nagpapahaba ng buhay. At dahil yon hindi lamang buhay, kundi buhay na walang hanggan. Kaya lahat ng mga tagalangit masasaya. Tingnan mo yung katabi mo, mukhang tagalangit ba? Ang mga tagalangit masasaya. Ang mga tagalangit lagi may solusyon ng problema at suliranin. Amen! Laging may pag-asa, laging masaya, laging may Diyos na pinagkakatiwalaan ang buhay niya. Iba yung, iba yung walang Diyos. Yung ibang walang Diyos. Gustong magpakamatay, gustong magbikte, gustong lumayas, gustong eh, sinusugal ang buhay nila sa kawalang katuturan sa mundong ito. Pero ikaw at ako na may Diyos, hallelujah, pag may problema, may suliranin, meron tinatawagan, yung Diyos na nakikinig sa ating mga panalangin. Hindi natutulog ang Diyos na nagtala ng mundo sa kawalan na makapangyarihan sa lahat. Na kailangan lang lumapit tayo sa Diyos. Amen! At sabi ng Jeremiah 33 verse 3, 3, Call upon the Lord and He will answer us and He will show the great and mighty things that thou knowest not. Sabi ng mga taong foolish, ibig sabihin nun, mga mang-mang wala do Diyos. Kaya sa bansa Pilipinas, kapag ang bansa natin hindi lumapit sa Panginoon, as the whole, at bilang mga namumuno mga namumuno sa bansa, hindi talaga asenso ang bansa. Pero tayo mga Pilipino, as individual, we are blessed, highly favored, covered by the most precious blood of the Lamb, at ang langit ay bukas sa atin lahat. Amen? Dito po sa ating hong teksto, mamaya mananalangin tayo. Ano ba ang responsibilidad ng mga anak ng Diyos para sa bansa? Paano ba na nating nalalaman ang bansa natin mahal natin? Number one, First Timothy chapter 2. Number one, pray. Ipagpe-pray natin. Number one, Pakilagay mo yung number one muna. Number one, ang responsibilidad natin ay manalangin. Sabi mo, pray. Sabagat wala tayong magagawa, hindi naman tayo nanunungkulan sa gobyerno, ang trabaho ng mga born naging Christians para sa bansa, manalangin. Yun lang. Because there is power in prayers. Kasi yung prayer mo, umaabot sa langit. At ang Diyos naman, pag napakinggan sama-sama tayong nananalangin, siya ang makikialam. Meron tinatawag na divine intervention para sa bansa natin. Amen. Ano, ano sabi ng Bible sa 1 Timothy chapter 1, chapter 2, 1 Timothy chapter 2 verse 1? Basahin natin lahat. Therefore, I exhort first of all that supplication, prayers, intercession, and giving thanks be made for all men. Verse 2. For kings and all who are in authority, that we may lead a quiet and peaceable life in all godliness and reverence. Balik mo sa verse, verse 1. Tingnan natin lahat. Ano sabi ng Bible? Sabi ni San Pablo Apostol kay Timoteo, Therefore, I exhort first of all that supplication, paghikbi hik o pagdaing, panalangin, intercession, ikaw ang nanama, namabagitan, at nagpapasalamat, giving, giving of thanks be made for all men. Pakisabi mo sa katabi mo, salamat sa buhay mo. Pasalamatan natin ng Diyos sa lahat ng tao. Una, kanino? Verse 2. For kings. Nako, ngayon ho eh, buong salinggo. Alam ko kayo nagbabasa ng FB live streaming. Nanunod kayo ng YouTube. Eh ang mga nasa pamunuan, nagbabangayan. Ano problema doon? Wala kasi silang Diyos sa puso nila at walang salita ng Panginoon. Noong huling lunes, pinagdiriwang ang National Bible Week sa Bansang Pilipinas. Buti na lang ipinagdiriwang sa bansa natin ang Biblia na kailangan basahin ng sambay ng Pilipino ang salita ng Diyos. At tayo ngayon malaya nagbabasa ng salita ng Panginoon. Amen? Kaya ang gagawin natin, mananalangin sa hari. Kaya mula sa araw na ito, mananalangin tayo sa mga hari at sa hari natin o sa presidente and all who are in authority and that we may lead a quiet and peaceable life in all godliness and reverence. Hindi lamang pang sa atin, kundi para sa bansang Pilipinas. Ano ibig sabihin nun? Eh, kumisan, ayaw mong Makialam. Oh, bahala kayo sa buhay nyo. Eh, tayo pong mga Kristiyano, eh, yun ang role natin. Kasi utos ng Biblia. Amen, mga kapatid. So, yun, number one, prayer. Pangalawa, we must love our nation, Luke chapter 7, verse 4. Number two, love our nation, not only to pray, but to love. Pag sinabing to love, alam natin, ang doktrina natin, pag sinabing love, merong gift. Ano gift natin? E di magmamalasakit tayo sa ating bansa. Sino napunta sa Subic? Napunta na ba kayo doon? Alam nyo ba kung nasaan yun? Nasa Palawan. Palawan Express. Pag napunta kayo sa Subic, di ba madisiplina doon? Nung nagdadrive -na sa akin si Brother Orly, Lagi kami nauhuli. Unang kanto huli, pangalawang kanto huli, pangatlong kanto huli. Buti na lang pag pinapakita namin ID namin, Bishop, sabi nung nanguhuli sa amin, iingatan mo ati ubispo. Sabi ko sa kanya, kaawang ka, kaawang kaanak ng Panginoon. <laughs> Nakikiusap na lang kami. Yung pala, may disiplina pala doon. Pag ikaw huminto, una aandar, susunod isa, una-una ang uh, ang uh, stop and go. Di ba? Ganun eh. Eh dito sa, sa atin mismo, puro lahat, puro go. Eh yung dalawang linya, nagiging limang linya. Eh kumisa, napunta ako doon, pang limang linya ako. <laughs> na walang disiplina. Pagpunta kay sa ibang bansa, ang mga Pilipino, madali naman disiplinahin. Amen? Pag sinabi sa Singapore bawal ang magtapon ng basura. Bawal ang chewing gum. Sa atin, fresh gum. Bawal magtapon ng basura. Naku, napakarami tao. <laughs> Kasi mahal nila ang kanilang bansa. Tayo mismo ganun din. Sa Japan naman, nakita ko nung kami pumunta doon, walang basurahan. Dahil walang basurahan, walang kalat. Sa atin, may basurahan na napakaraming kalat. Sila pala pag kumakain, dahil walang basurahan, nilalagay sa bag, sa bulsa nila. Eh sa simbahan, ganun din dito eh. Nakikita ko doon nagtatapos. Oh, Kailangan ang puso natin mapagmahal. Amen. Nakakita tayo ng kalat, tayo mismo nagtapo sa atin magsisimula, because we are the soul of the earth and light of the world. Eh, sa CR lang eh. Sa CR, sa, sa Amerika. Pag napunta ka sa CR, nakalimutan mo ang iyong cellphone o gamit mo. Noon yun, ewan ko ngayon. Hindi nawawala. Eh, iba'y nasa bag na'y nawawala pa eh. Wala dito na Amen? Wala dito na Amen? Eh, nung kami nasa kay sa BART, sa Bay, ano ba yung BART? Yung, uh, yung train, train sa Amerika. Rail transit. Ano yung Bay? Basta yun, train. Akala mo nakalimutan ko yung aking cellphone. Eh, nakababa na kayo. Malayo na eh. Abay, maya-maya may tumatawag ko sa akin kasi yung aking number, eh, tinawagan ko. So tumawag siya, tumawag din sa akin. Kinuha ho nung pinaka-inspector ng tren, nilagay doon sa boat at balikan ko raw. English yung tinagalog ko na. Abi, nakita ko ba eh. Ano ba, alam niyo kung ano telepono ko? 3210. Eh, noon ay napakahalaga ng 3210, eh. di ba? Ano ibig ko sabihin? Disiplinado. Ang kulang sa Pilipino na nakikita ko yon discipline. Hindi ba pagmahal eh? Ang minamahal ay sarili, hindi yung kalang Eh, samantalang ang utos ng Diyos, the second commandment, love thy neighbor as thyself. Sa pilahan lang. Purihin ng Panginoon. Alam mo, pag sa pilahan, sa pagkain, ako number one. Wala nakakauna sa akin kahit sa ampilahan, walang disiplina. Pero kailangan love our nation. Tingnan natin sa Luke chapter 7, mayroon isang centurion dito na mapagmahal sa bansa. At ang mapagmahal pala sa bansa, isang kategorya na mahal ng Diyos. Paborito pa ng Panginoon. Luke chapter 7, verse 1. Basahin natin. When they came to verse 1, verse 1 please. Now when he concluded all his saying in the hearing of the people, he entered He entered Capernaum, verse 2. Basahin natin. One, two, ready, go. And a certain centurion servant who was dear to him was sick and ready to die. So may problema yung centurion. Ang centurion, mayroong katulong na malapit ng mamatay. Verse 3. Verse 3. So when he heard about Jesus, he sent elders of the Jews to him, pleading with him to come and heal his servant. Verse 4. When they came to Jesus, they begged him earnestly, saying that the, that the one whom he should do this was deserving. Alright. right. bago tayo pumunta sa verse 5. Itong senturyong ito, dahil uh, mistiso, hindi naman siya hudyo, lumapit kay Jesus. Ang nilapit na yung kanyang katulong na may sakit. Dahil ang Panginoong Heso Kristo, dahil siya po yung greatest healer, kaya nung panahon yon ang mga tao pag lumalapit kay Jesus na may sakit, may cancer, iba't ibang klase na sakit, karamdaman, gumagaling. Nung marinig ito ng senturyon, lumapit siya kay Jesus. Pero hindi siya pinapansin ng Panginoong Heso Kristo. Sabagat siya ay mistiso, ibig sabihin, uh, hindi siya pujo. Ang ginawa ng mga elders, itong mga elders, taga JCDD. Walang umi-amen. Ano ibig sabihin nun? No, itong mga elders, in inilapit kay Heso Kristo. Sabi niya, Boss, Panginoong Jesus. Itong lalaking to, sabi ng Bible, pakilagay sa verse 4, The one for whom he should do this was deserving. Talagang karapat dapat siyang pakinggan mo, Panginoon. Bakit? Ano nakita ni Jesus Kristo dito sa senturyong ito? Bagamat hindi siya pinapansin ng Panginoong Jesus Kristo. Maraming tao ngayon, kahit ano panalangin, hindi pinapansin na langit. Pero ang mga taga JCTD, pansin na pansin ng Panginoon. Ano merong katangian? Sige, palakpakan muna natin ang Panginoon. Ito sa verse 5. Sa verse 5. Lagay mo sa verse 5. For He loves our nation and has built us synagogue. Itong palang mamang ito, itong sinturyong ito, Siguro, first timer eh. Mapagmahal sa bansa. Di ba, pag na, na, nakikinig tayo ng balita, halos eh, uh, sumpain natin yung mga namumuno sa bansa, mga et cetera, et cetera kayo. Ganon eh. Di ba? <laughs> eh, nakikiramay ka pa, nakikiisa ka pa. Oo nga, oo nga. Eh, buwan tayo eh. For He loves our nation. Mahal niya ang kanyang bansa, yung Israel. Mapagmahal pala sa bansa itong senturyong ito. Kaya nga tuwing per Sunday, nagsusutay tayo ng barong eh. Yung mga Pilipiniana, para maalala natin tayo Pilipino, kahit ang ilong natin ay, ay kaya may sabi niya, ako matakos ilong ko. Mapagmahal sa bansa. Ako hindi nahiya pag pumupunta ako sa ibang bansa na ako'y Pilipino. We are proud to be a Filipino. Walang umi na. Alam mo, sa ibang bansa, pumunta kayo sa Amerika. Nandito si Ati Ben. Pagpunta kay sa Amerika, lahat ng tao dyan may trabaho. Two jobs, three jobs. Sila ay halos walang panahon sa Diyos. Tayo po rin ang Panginoon. No job. Pero hindi halata. Hindi halata. Lalo tayo lumulusog. Kumakain pa nga tayo tatlong beses. May merienda pa. Napakapalad ng bansang Pilipinas. Bakit? Napakayaman natin. Kahit anong korupsyon na nangyayari sa bansa natin, hindi maubos ang, pera. Di nang yaman. But we love our nation kaya ako bilang pastor, pastor ninyo. Sineshare ko ang mga mayor, mga gobernador, mga sekretary, sa anumang paraan I share the word of God. Bakit tungkulin natin 'yan eh. Bilang tao eh. Amen. At isa pa sa dahil mahal lang just itong senturyong ito and has built as a synagogue. Siya pala nagpapagawa ng sinagoga nung kami napunta sa Israel last February last year, pumupunta kami doon sa sinagoga. Maganda pala yung lugar na yon. Doon pala, lagi pumupunta si Jesus Kristo. And Jesus Christ the same yesterday, today, and forever. At ang sinagoga ngayon, ang lugar ng mga panambahan ng mga anak ng Diyos. Katulad nito, sabagat siya may sabi kapag may dalawa, tatlo, nagkakatipon sa pangalan Yesus, Isus, si Kristo narito sa ating kalagitnaan at ang kanyang kapangyarihan. Kaya yung mapagmahal sa bansa, pag sinamahan natin na He built the synagogue, paborito pala ng Diyos yan. Sabi mo sa katabi mo, paborito ka ni Lord, Sino mag-aakalain na nakagawa tayo ng sinagogang maganda? Ito sinagog, simbahan ng Panginoon. Or born again Christian Church, local church. At igit sa lahat, meron tayong pinapagawang 5,000 seats. Mga kapatid, ina-announce ko lang sa inyan. At hindi ko kayo pinaparinggan. Tuloy-tuloy po ang pagpapagawa. Isang araw makikita nyo, purihin ng Panginoon ang nagawa ang templo ng Panginoon Diyos sa lugar na ito. Uh. Nung, nung marinig yun ni Jesus, ng Panginoong Heso Kristo, sa verse 6, tingnan po, sa verse 6, sabi ng verse 6, Then Jesus went with them, and when He was already not far from, from the house, the centurion sent friends to Him, saying to Him, Lord, do not trouble yourself, for I am not worthy that you should enter under my roof. Nagulat yung Panginoong Heso Kristo. Pero sabi ni Jesus mismo, pupuntahan kita sa bahay. Kasi yung nakita ni Jesus, mapagmahal sa bansa, nagpapagawa ng templo, tumutulong sa pagpagawa ng templo, na antigang puso ng Panginoong Heso Kristo. Sabi ni Jesus sa centurion, ngayon din, sasama ko sa iyo. Napo napakagandang salita na yon. Kapag pala tayo nagmamalasakit sa bansa, nagmamahal sa gawain ng Panginoon, lagi mong kasama ang Panginoong Heso Kristo. Hallelujah! Eh, nahiya yung centurion, nahiya. Kasi, hari ng mga hari, pupunta doon sa kanyang bahay. Para bang tayo, gusto mo, pasya lang kita sa bahay. Huwag na po. Eh kasi nahiya ka, walang pamirienda. Ang mga, ang mga Israel, doon tayo, na, tayo natuto eh. Pag may namamasyal sa ating bahay, gagawa ka ng param para meron kang pamirienda. So, mga yakap, tsaka may ube, tsaka may garbanzos. Siguro sabi ni isa, paborito kasi ni Bishop siguro yun. At ang napakasarap yung suma na merong mangga at malangkit na ano at ginataan. Eh kaso, pag ora-orada kang pumasyal, hindi ka mabibigyan. Isang linggo dapat. Ang abiso. Amen? Ganito ang nangyari sa centurion. Sabi ng Panginoon, papasyal ako sa bahay mo. Sino kaya dito gustong pasyalan ng Panginoon ng kalambahabahay? bahay pag lang ka ng Panginoon, yung cabinet mong walang laman na pera, bibigyan ng pera ng Panginoon. Yung refrigerator mo na walang laman, pupunuin ng Panginoon. Yung tahanan mo, yung anak mo, adik at talagang ayaw magsimba, pag hinipo ng Diyos yan, maglilingkod sa Diyos yan. Nahiya yung centurion at sabi ng senturyon, Boss! Pakita mo kayo yung verse na yon sabihin mo lamang gagaling na ang aking katulong. Lord, do not trouble yourself for I'm not worthy that you should enter under my roof. Sa verse 7, sa verse 7, tingnan po natin sa verse 7. Therefore, I did not even think myself worthy to come to you, but say the word, my servant will be healed. Sabi nung centurion, Boss, Jesus Christ, Lord, sabihin mo lamang gagaling na yung aking alipin. Ito palang senturyo ito, mapagmahal din sa mga katulong. Mapagmahal sa kala mga nasasakupan. Nagulat ang Panginoong Jesus, verse 8. Tingnan niyo sa verse 8. Ang sabi ng verse 8, For I also am a man placed under authority, having soldiers under me, and say to one, go, and he goes, and to one another, come, and he, and he comes to my servant, do this, and he does it. Because dahil siya nasa authority, sino dito mga boss sa kanilang pinapasukan? Meron ba kayong mga tauhan? Pagka kayo nagpasunod, sumusunod, tama ba? Eh, ang kausap ni Centurion, yung boss, si Kristo verse 9, verse 9. When Jesus heard these things, he marveled at him, turned around, said to the crowd that follow him, I say to you, I have not found such great faith, not even in Israel. Yung palang tumingay lahat. Yung palang mapagmahal sa bansa at nagpapagawa ng sinagoga, malalakas pala faith niya. At paborito ng Panginoon. Sino maakalain tayo mga taga-JCDD family? Nagpapagawa, broadcast na broadcast na tayo sa buong Pilipinas. Na tayo sa Bulacan, pinakamalaking simbahan, nagpapagawa 5,000 seats. Sabi ng mga tao, napakayayaman daw ang umaatin sa JCDD. Eh sabi ko sa kanila, explain ko sa kanila, 500 tao lang kakuyo, tigil isang milyon, 500 milyon. Nagulat sila. Sabi sa akin, napakalaki na iyong pananampalataya. Pagka may pumupunta rito, pastor na may problema sa pambayad ng kuryente sa church nila, 20,000, 50,000, gusto mo kakapalit tayo ng problema? Sabi niya, bayad na po ang aking kuryente. <laughs> Mga kapatid, ang gusto ng Diyos, malalakas ang faith. Katulad na nandito ngayong umagang ito, malakas ang ating pananampalataya because we have a big, big God. Yung malakas pumalakpak, blessings are on the way because you have a big, big faith. Hallelujah! Say Amen! Kagabi na sa Kabanatuan kami. Pagkagaling ng Baguio, natulog lang, taas diretsyo ng Kabanatuan City. Yung, yung nag-birthday doon, si Pastor Alea, malaking kongregasyon kami mag-asawa na paunlakan para ipag-pray siya sa kanyang birthday. Eh, hindi lang ako nag-pray. Pinakanta pa ako ng the prayer. Nabigla ako, kako, kasubuan to, Panginoon. Lagyan mo ng magandang boses ang iyong lingkod. Awa ng Diyos, nakapasa ako. <laughs> Kaya sa concert to nila Pastor James, kakanta ako ng the prayer. Ang kajuwit ko si May. <laughs> Kasi kagabi, may kaduwit ako, magaling na singer. Sabi ko, paano ba to ka ako? Nag-practice pa kami. Sabi nung babae sa akin, lakasan mo, pate mo. Ano? <laughs> Hindi sinabi, lakasan mo, boses mo. <laughs> Alam mo kapatid, sa huling panahon, palakasan na ito ng pananampalataya. Yung mga walang kapate paid, may iiwan. Pero yung malalakas ang pananampalataya, kung ano hinihiling mo sa Diyos, mangyayari yan sa iyo iyan ang pananalig mo sa Panginoon. Pag ang pananalig mo, magaling ka na, magaling ka na. Kapag ang pananalig mo, iaasenso ka sa 2024, mangyayari yan sa iyo. Hallelujah! Yung ninako ng demonyo sa iyo ng 2023, kayang ibalik ng Diyos mas marami pa kaysa ninako ng demonyo sa panahon na ikaw ay nawalan. Sabihin nga natin lahat, Lord. Taas dalawang kamay, Lord. Ako naman. <laughs> sa banda rito naman, Lord. Amen. Sige, ikaw naman. Hmm. Yan. Amen. Kaya wag kayong makikipag-usap dun sa katabi nyo dumadalo sa inyo, kaibigan nyo, kahit kung pare nyo, alam mo, pare, nagkakagulo na sa Pilipinas. Namamahal ang presyo ng bilihin. Paano tayo ngayon? Sabi mo sa katabi mo, ikaw lang yun. Hindi kami naapektuhan yan. Kahit mataas ang bilihin, kahit matagtaas ang gasolina, ngayon mataas na naman ang krudo, 59. Hindi pinapansin yan. Nakabili ka nga ng tatlong milyon na sasakyan eh. Gasolina lang, wala ka. E di maglakad ka kako. Mga kapatid, our God shall supply all our needs according to His riches and glory by Christ Jesus. Ang source natin, ang langit. Amen! Tatandaan mo, meron kang Diyos, lagi plus God ng plus God, five loaves of bread and two pieces Plus God equals multiplication. Sobra-sobra, lig-lig, pa, hustong takal, walang silid, kalagyan, ang pagpapala ng Diyos na ibibigay sa atin ng Panginoon. <laughs> Tandaan mo, iba ka kaysa sa mundong ito. Ang pera mo isanda sandaang libo, magpapakasal ka. Sobra-sobra yan, may bibigay ka pa sa biyanan mo. Amen? Amen. Why? God is our provider. Sino dito mga anak nakatapos ang sino mga magulang dito nakatapos ang pag-aaral ng mga anak nyo? O saan kayo kumuha ng pangmatrikula ng mga anak nyo? Siyempre sa Diyos. E eh, konti lang naman sweldo ng asawa mo ng ikaw mismo. Nagmumultiply yun. Nakatapos lahat ang anak mo nung makita mo sabi mo, Diyos ko, saan nang galing lahat na ito? Sa Diyos lahat galing. Ang church na ito, napatapos natin. Iniisip ko, lagyan na ito ng kaisame Oh, tumingin naman kayo sa kaisame <laughs> Sabi ng utak mo, oo nga. Oo. <laughs> kasi kasi na, umatin kami doon sa isang church. Sabi ng pastor doon, ano mo, Bishop, katatapos lang ng kaysame ito. Hindi, ang ginawa ng asawa ko, pinagkukunan ng picture. ay eh, malapit na natin lagyan uli ito. Eh, isa, isa lang. <laughs> Sabi ko, darling, umorder ka na. Pagawa mo na lahat. Isang luhura na lang. At isang announcement na lang. <laughs> Amen. <laughs> eh, napakayaman ng Diyos natin eh. Ngayon yung narinig yung preaching dito, i-apply nyo siyempre sa buhay nyo. Hindi lamang pangkongregasyon, pas, pati individual. Say hallelujah. Bago ko magtapos dito sa Luke 18, ah, uh, Luke uh, 7, meron pa isang verse na napaganda. Luke 18. Tingnan po natin sa Luke 18. Bago tayo magtapos. Luke chapter 18, verse 6 and 7. Sa huling panahon, ang Panginoong Heso ay naghahanap ng malalakas ang pananampalataya. Luke 18, 6 and 7. Basahin natin. Then the Lord said, Hear what the unjust judge said. Verse 7. Shall go not avenge his own elect who cry out day and night to him though he bears long with them? Verse 8. I tell you that he will avenge them speedily. Nevertheless, when the Son of Man comes, he will live fine faith on the earth? Sa pagdating ng Panginoong Heso Kristo, meron ba siyang, meron ba siyang matatagpuan na pananampalataya sa Kanya dito sa lupa? So ang Diyos ngayong panahong ito, naghahanap ng malalakas ang faith. Amen. Sino dito nananampalataya sa 2024, ibe-bless ng Diyos ang buhay niya? mangyayari yan sa iyo. Merong promotion na darating sa iyo. Gagantimpalaan ka ng Panginoon. Yung matagal mong hinihiling araw at gabi, isang araw ibibigay sa iyo yeah! ng Panginoon. Palakpakan natin ang Panginoon. Kaya kayo mag-asawa, huwag kayo mag-uusap ng negatibo. Sasabi mo, kayang-kaya ng Diyos natin yan. Amen. Huwag kayong mawala ng pag-asa. Encourage yourself in the Lord. Say hallelujah. Ang mahalaga sa Diyos, pananampalataya. At yung pananampalataya can produce miracles in your life. Amen. So number one, pray. Pangalawa, love. At ang pangatlo, submit para sa bansa natin. Dito na tayo magtatapos. pangatlo Romans 13:1 to 7 Pangatlo Ito nasa Bible tong ating pinag-uusapan. Let every soul be subject to the governing authorities. Yung mga mayor, gobernador, eh talagang pag ayan nakaupo na dapat nagpapasakop ka. Hindi pwedeng labanan. Kasi, iyan ang sabi ng Bible. For there is no authority except from God, and the authorities that exist are appointed by God. Pag sila'y nanalo na, eh wala na yung tinatawag na labanan-labanan. Ako kanina, ako ganire, ako kanino, ako dito, ako para sa kanya. No! Ang trabaho ng mga Kristiyano, magpasubmit. At pag kinalaban natin, siyempre, hindi na tayo mananalo doon. Di ba? Oh, verse 2. Verse 2. Therefore, whoever resists the authority resists the ordinances of God, and those who resist will bring judgment on themselves. So, pangatlo yun. Nakalimutan ko yung pangat pangatlo. Yeah, seek God's face. Ano? Ito pala yung number 4. <laughs> Pakiulit mo nga. Number 1, pray. Number 2, love our nation. Number three, seek God's space. And number four, submission. Pakilagay ngayon number three. Ayan. Number three muna, number three. Seek God's space. Sulat na nilang 2 Chronicles 7.14. 2 Chronicles 7.14. At nakalagay Ito, number, number three Number three, seek God's space. At number four, submission. At ang verse dito ng uh, Second Chronicle, ng Seek God's Face, Second Chronicle 7:14. That if my people, which are called by my name, shall humble themselves and pray, and seek my face, and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven. I will forgive their sins, and heal their land. All right para pagalingin ng Diyos ang bansa natin. Ang probinsya ng Bulacan, ang bayan ng Giginto, bayan ng Malolos, bayan ng Balagtas, bayan ng Bukawe, oh, bayan-bayan yan, pagagalingin ng Panginoon. Dahil tayo ang salt of the earth and light of the world. Amen. So, ano, challenge sa ating lahat? Ding mananalangin tayo, Lord, pagpalain mo po ang aming kusino sino mayor nyo, ating gobernador, ang ating presidente. Amen. Praise God. Balakpakan natin ng Panginoon. Tumayo tayo lahat. Ano benefits natin kapag tayo ay mapagmahal sa bansa at nagmamahal sa sinagoga? Ikaw ay VIP ng Panginoon. Mahal na mahal ka ng Diyos. Narinig na Diyos yung prayer mo. Araw at gabi. Praise God. Awitin nga natin isang awit para sa bansa natin. Pagpe-pray natin ngayon, panahong ito. Yung, if my people which are called by my name shall humble themselves and pray, and seek my face and turn from the wicked ways, then I will hear from heaven, I will forgive their sins, and hear their land. Magdodonate lang tayo na isang prayer para sa bansa natin ngayong araw na ito. Sabagat ang, ang buwan ng February, pagmamahal. At pagpagmapagmahal tayo sa bansa, mamahalin tayo ng Diyos at tayo mismo lahat ng prayer natin para tayong centurion na hindi pa pupunta sa, sa bahay natin binigay ng Diyos ang ating pangangailangan praise God eh pakilagay lang yung bandila dito Pastor Jojo pakidala dito pag pray natin tuturo natin kami natin dito at maghahandog natin isang prayer sa para sa ating bansang Pilipinas kasi tayo Pilipino lahat alright Awitin muna natin if my people which are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face. Praise the name of the Lord. Itong e kulin natin yan bilang Pilipino. No. Nagmamalasakit tayo para sa ating bansa. Sige, awitin natin 'to. Praise the name of the Lord. Sa lahat po ng mga nanonood ngayon, Blessed is the nation whose God is the Lord. And we declare today in our beloved country that Jesus Christ is the Son of the living God. He is the great deliverer for this nation. That He will bless our beloved country, especially all the Filipinos today. Praise God. Shall we, shall we sing this song to the God? Hallelujah. Andiyan yung, yung lyrics. Awitan natin ng Panginoon. my people so, so humble, humble, themselves, humble themselves humble themselves and pray if they see Keep my face humble themselves and turn

Panalangin, iniling ko lahat ay itaas ang dalawang kamay, yung mukod pumikin. Ikaw may sabi, Panginoon, if your people which are called by your name shall humble themselves and pray and seek your face and turn from the wicked ways, you will heal from heaven, you will hear from heaven, you will forgive their sins and heal our land. Ngayong umaga, Panginoon, kami lahat ay nagpapakumbaba bilang Pilipino at Kristiyano. Ano man nakikita mong karumihan ng aming mga puso't damdamin, kung kami may nagsumpa, nagbigay tiw na masamang salita para sa aming bansay, kami humingi ng tawad sa iyo. Kung misa wala kami pagmamala sa akin, bilang Pilipino, kami humihingi ng tawad sa iyo, nagpapakumbaba kami lahan Hayaan mo po, Panginoon, iba ang aming katayuan ngayon, kami mga anak mo. We are the soul of the earth and light of the world. Humingi kami ng tawad sa iyo, Panginoong Heso Kristo. Hayaan mo po sa iyong pagmamahal na pinamalas mo sa amin na dati kami makasalanan. Mga kami pangapalalo, mga pasaway. Pinili mo kami dito sa Bansang Pilipinas out of 110 million Pilipinos kami inuna mo, sinagip mo kami sa kasalanan, minahal mo kami ng gayo na lamang. At hayaan mo po ang iyong pagmamahal ay suma lahat, pagmamalasakit sa aming bansa, sa iyong gawain. At hayaan mo po, Panginoon, tunghayan mo kami ngayong umaga. Pwede ba sumunod tayo sa miglim panalangin, Panginoong Heso Kristo? Ako'y humingi ng tawad sa iyo kung minsan wala kong disiplina, kung ako'y nagsalita naman ng masama laban sa aming bansa, sa mga pinuno, hugasan mo kami na yung dugo na nabubo sa krus ng kalbaryo. Dinidiklar ako, ikaw ang aking Panginoon at tagapagligtas at Panginoon ng aming bansa. Pagpalaay mo po ang bawat isa sa amin ituro natin kami natin dito sa watawat simbolo na binebless natin ang ating bansang Pilipinas ngayong araw nito. Kanya-kanya tayong panalangin. Sige, invoke the blessings of the Lord in this nation. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. We love you, Father God. Hallelujah. While the singer will sing, uh, If my people which are called by name, Lord, pakinggan mo kami lahat. I-bless mo po ang aming bansa. Kami bilang mga anak mo'y representative mo dito sa lupa. Ma-share namin ang iyong ibanghelyo sa aming kamag-anak, kaibigan, kakilala, kamag madala namin sila sa iyo bilang Panginoong Tagapagligtas. Pagpalaan mo po ang aming bansa, ang hari, ang presidente, vice-president, lahat ng na mga namumuno. In the name of Jesus! At panginoon, patawarin mo ang aming bansa sabagat wala nangangaral sa personal, sa puso ng hari, ng aming presidente, at walang salita mo nandoon sa kanila patawarin mo ang bansang ito, Panginoon. Pero kaming lahat na mga anak mo'y matatapang, matatatag, malakas ang pananampalataya na meron kang ginagawa sa aming bansang Pilipinas. Marami po salamat na rinig mo ang prayers na yung mga anak ngayong umaga. Taas natin dalawang kamay naman natin. Humiling ka naman sa Panginoon kung no kahilingan mo ngayong umagang ito para kang centurion, mapagmahal sa bansa at mapagmahal sa sinagoga. Narinig ka ng Diyos ngayong umagang ito. Patungkol sa kagalingan mo, magaling ka na kapatid. Kagalingan sa iyong pamilya, sa iyong asawa at sa iyong anak. Rabak, hurabak, hirabak, rabahan. May pangangailangan ka sa pinansyal. Meron kang hinihiling personal. God bless you. Hallelujah. Yes, Lord. Kayong mga may sakit, idantay mo yung kanang kamay sa yung katawang may nararamdaman. Panginoon, sabihin mo lamang kami gagaling na release healing in your body. By your stripes, we are healed. Kayong mga nanunood ngayon, if you have a cancer, ulcer, meron kang sakit, karamdaman sa iyong buto, sa iyong laman, God will heal you right now. Receive your miracle in your body. In the mighty name of Jesus. Meron dito nagpapalpitate lagi ang kanyang puso. The Lord is touching your hearts. Rabakando, rabasika, lalabahanda. Ikaw ay pinapagaling ng Panginoon. Ikaw na isa ng tahanan. Nanunod ka ngayon. ina ng tahanan. May problema ka sana. Huwag mo problema anak mo. Kayang-kayang hibuin ng Diyos ang iyong anak na yan. Isang araw lalapit yan sa Panginoon. Kikilalanin si Jesus bilang Panginoon at sariling tagapagligtas. Hallelujah, hallelujah. Release, Lord, sinuman may pakailangan sa pinansyal. Command the blessing from the North, South, East, and West. Command the spirit of multiplication in their finances in the name of Jesus. In the name of Jesus, the Son of the Living God. Marami pong salamat ngayong umaga. Kami po ay nag ng prayer, sumuporta para sa aming bansa. Narinig mo ang JCDD family nationwide, international at pinakinggan mo ang aming panalangin. Ibe-bless mo ang aming bansang ito at ibe-bless mo lahat ng nanalangin ngayong umaga sapagat ka para kami senturyon, malakas kami sa iyo, Panginoon. Lord, we thank you. We bless you and we adore you, Lord. In Jesus' name, this we pray. Amen and amen.